at welcome back king kaya katamong podcast kining vlogero available ya keng YouTube at keng Spotify. Ating sabihan tamo parang ngayon ing pamagpiniting siya. Ay itong pamagsakripisyo na rin kain eh. Wow, pamagdarami. Ring mamanata, hanapin. Wow, panata. Ganyan. Di ka para subukan mo na may kaya, may panata. Ako ita talagang panatang gagawan da Kenny kasi talaga naman di magpanata rin Kapampangan, di ba? Wow, Kapampangan niya halos. talaga balo no kaya lugar lugar eh. Wow, kaya pagkabalo ko, kaya talagang Pilipinas, rin talagang Kapampangan, ilang ating tradisyon na panata. Makanyan, itang magdarami ada. Magdarami. Wow. Ako kaya talagang pamagdarami, ala akong experience. Kumbaga, ano kaya lulub kayong isip ko nung what if magmakanita ko or ali. Pero kaya na ako man. Positibo na ako man karetang magmakanita ko rin hanapin. Wow, tipin liwaliwang kain niya kanita. Tita mo nga kita ditang kukusad. Ne? Kukusad, kay bat, atin mamusan kurus, atin detang adwalang klase rin mamusan kurus eh. Itang makapakanya ng pong talagang pupusan niya. Kay bat, ating magdarami, detang papalaspas talaga. Nada. Ang ating sugat kayong gulo. Sugat gulot. Para ako niyang anak ko, yung laway ko rin para tinang kaya rin, level. Ay itang palamot yung lang tier par. Tier 1, tier 2, tier 3. Detang balang pinaka low type, detang kukusad ka mo, mga kasi lakang item eh, lakang nanulog retang lakang kaya. Mo, makaing masakit. Kukusad ka mo naman eh. Pwede kang talakat, patamisan maglakad na pareta niya. Tingkay ka rin. Kay bat kay pa eh, detang medyo kay, bala mo humble na reta dati nga, retang mamusan cross. Detang bala makalumos na par, detang talagang mahilan eh, mamusan cross. Kay bat, duko-duko, po retang makataling mahin, detang alang laban. Kay bat, ding kay detang magpalaspas bala mo apin din detang kay panakit po anta nya anak ko retang bala mo sunda-sundalo mo kanya tang takala matindat metang pasugat gulot talaga wa tang uniforme balam detang alpa detang balam pe astiga na detang kasing bakit ka rin tang singkarakal daya eh wa kebat atin pa itang siya may heart shape ya makanta pag may heart shape ya kay bat atin yung atin makanita eh detang kanita eh makanya ning kay ken kay bat mag-trend pa ka rin anak yan itang mula pulayan na rin anak pulay kita kay bat atin itang mga salitang mga yan itang atin mo no aliwayang kay kanita aliwayang laway da ka rin magdarami kanita kesa ka rin magdarami ngini itay naging kasi mag-evolve yan eh mag-evolve po mag-evolve kanita talaga tutungkay eh at mula rin magpanatay itang ela makyabe ka rin grupo mong makanya na itang gagawan ko ini lalo na ding bapa ko mangubi bapa kong luti panata ni yapo ko kasi yapo ko pati yung kanita kaya king gamat balo na nung sakit na kanita ng yapo ko panata ni bang mila ko makanita yung gagawan ka rin aliway makanita yung mindset na rin aliway itang banta kunyari sakit niya anak mo pagpanata kaya dahil yung gawin ta parang aliwan mo tingnan sakit ng anak mo muntala ka magpalaspas papalaspas de papalaspas de gulo makayang kaya mo ito mga galing yan ati naman kwento-kwento ng ibatan niya may palaspas kaya na may salese ati naman daramdaman ng mga yan eh kaya ba't kaya pa eh karang aliwal lugar, kaya katamo kasing nga karagulan, makanita mo yung nga kakit ko eh. Itang kukusat, magpalaspas, mamusan kurus. Two types, kitang mamusan kurus ne? Adwayang kay. Itang kurus talaga, po itang dyan may mong pabayat, itang gamat na, balikat kanita na. par, din kurus na rin kay mamusan kurus, mga bayat lo. Isipan mo itang tanaman na antipolo, itang mga bayat para pag bingot niya, biro ng anak. Kasi hindi nga, nakabubot na retang kaila mo, retang nanlareta, 2x4? 2x4. 2x4 ne? 2x4. Wow, makantala mo kapayat. Ang gambo ming pakakita, may lamo. Yung point kasi yung gagawin dito, ang bala mo sufferings, papakit mo na sufferings kay manita yan. Nginitin magkaila kanita. Mag-evolve la. Karang alwa lugar par. Ating kalpaking nga ating alben ka rin. Itang mamusan niyang kurus, mamulay, magwalay, at saka de paano bukan. Itang gagawan damo rin kening bandang pangpang ne. Oo, kaya ba paano bukan de? Ako, may kapanalbi ako talagang tang busal. O ning, siyempre, bala mo yung gagawa na kasi ning gagawan na kasi rin magpanata. Kaya, bala mo itang i-imitate datang milyari kanita minum ng panahon which is ante mo itang mamulay ineman palagi ako mapayat sing cross ng Kristo kanita ineman tang pula-pulay mo kanya nang kay pulay ka rin at itang pamamarusan may dingaliwa kasi medyo may gawa ng entertainment ditang mag-evolve yun at yung pang yearly magpapako kay cross ating makanita
Ne, iteng kay medyo maging nung lalawin tayo nung total ing malalyaring makanyan ing pamagpanata bibase siya king kay bibase tayo king milyari kanito which is ing netong approve tamo na milyari ito ing Biblia. Yung Bible. Wow. So total bibase tayo ka rin dapat alata ng medyo tukyan tanay itang kay tukyan tanay itang makasulat kay Biblia kasi gagawan ta nga willing tamong kay willing tamong I-reenact. wow, willing lang makanyang kayong tao, willing danggawan Ngayon ni pare, nung kalkalang kayapin naman ng Biblia, sasabihan na ng Biblia, ing pamagsisi, ang pampamagay, kaya yan internal yan Internal, ang pong itang ating kamburi, pwede personal mo naman, niya and internal niya. personal yan, pwede mong ipangadi, hanapin. Yan naman kailangan tamparusan mo yung sarili mo, panasakitan mo yung sarili mo. Kaya ba't itang pamag-sacrifice ng Kristo once and for all ya ita minsan mo ita na pwedeng ulitan ta ita pwedeng i-act as siguro ka rin kaya mo na itang for educational purposes pwede pero itang act mo as sacred na bagay may palyaring offending kay ita medyo very offending nga rin aliwang religion siguro ita balo ne o king ita balo mo rin ita balo kay pwedeng king babo medyo kaya blasphemia pero maging blasphemia nung era-aware king gagawan mo. Wow. Maging blasphemia nung era-aware king katutuan. Nung anong aware ka king katutuan pero gagawan mo pa rin par. Milaw itang pamag-blasphemy nung gagawan mo ini para king kaya mo palagi ako pininingisto mo makanyan. Okay, Right attitude ka kanita. Right pero attitude ka. bago mo na itang tuto, gawa mo pa mo rin. Apin to. Itang, ay, bawal pala kayong kaya. Makanyan, once and for all, kaya mo true faith mo ang pong kaya, true faith ang pong personaling kaya yan. Ing pamanyisi, Salvation. ing salvation yan, personal yan. Personal yan talaga. Kasi yan ang manaligtas nitang organisasyon or nanumang klaseng kayan. Ing action, Movement, mga ang ganti mo, ing action mo makanini, pero itang kempuso mo talaga, ali naman kaya rin kung kaya ng makanyan. Kaya rin kung may palaspas, total, mila ko ng kasalanan ko, nung ito yung paniniwala mo na na mila ko ng kasalanan ko, kaya rin kanini, okay mo siguro mag-chat-chat pambagya. Itang pa mag-chat-chat, miras na kitang pamaninom, which is abusing your body, Wow. Mali ang kanta na. Pag inabuso mo, dahil makanyan, yapin yan banat darang aliwang kahay, detang aliwang mainstream ang pong cliche, hanapin detang aliwang religion na uy, migkaya, migdrami, pangabagya, migkaya ng mga yan. Miminom yan, which is very basic ya talaga ito Very basic yung salita ito Bago ta naman itang nung bumanat ka, hanapin mga yan, not basic ya pangibanat mo. Basic ya mong kahit yan. Basic ya ito Pwede naman kaya kasi, pwede naman tang, siguro kaya rin mong migdrami, minum kandita. Itang kaya mga yan, okay ya ito kasi hanggang naman ni Christ, hanggang kin naman Bible. Sabi na, maglagay kang dita ka, alak kin kaya kang katawan, Itang ini, ita pinaman ng tama par na personal. Itang balo mo ng mali, gawa mo pa, uy, tayo, madawal yung problema yan. Ngini, kasalanan nito. Ngini, nung yan naman talaga sadyang kay, kay. Ako kasi, amin ako din, bapa ko may magdarami la. Pero ko, itang kaya da ka rin, itang pamagdarami da, itang kaya. Sincerity na. Sincerity pa. At ito. Yan naman, effort kayo, sabihin mo makanyan kaya kayo na itang ayon king Bible, ito kayo ko condemn. Itang ayon king Bible, maling gagawan nyo. Ali kami manyan. Wow. I-explain me kaya kayo na yung gagawan nyo nung maniwala kayo na is I appreciate na ning Ginoo, kaya yung gagawan yan, itang maniwala kayo na offend. Ito, medyo masanting kayo kaya ka rin. Masanting kayo bili kasi isipan mo na ikaw magpalaspas. Willing kang gawan mo itang pasugat kagulot. Mag-suffer. Willing kang mag-suffer para kang Ginoo. Tapos itang action mo, medyo alida basta-basta rin ang mag-bash. Uy, gusto yan, mali yan. Kadagawa ito. Itang basta-basta. Siguro, maniwala na kang Ginoo, maniwala na kang ganaganang utos. Pero biglang may utos yung Ginoo. Okay. Anak, anong mga yan? Sugatan mo yung gulot mo, ngayon mo rin. Siguro magdudala rin Misip lang, ay, in Diyos ba yan? Ano mga? Kasi tatakot dagawa. Uy, munta kaking dalan, mamot kang mabayat ang krus, May palyaring atin panduda Itang bigla kang magduda Ay, ano man gawa ng kain niya, mga yan. Pero bilang magpanata, at yun itang kaya, at yun itang willingness mo na makanyan.
Para Itang- king apong ginu. Para kay nga pong gino na yung mga kanya. At ang kaya mo, attitude mo eh. At ang attitude mo na willing kang sunod. So datang ingal do, ipakit na rin kaya ka dahil itang attitude mo nga ito, maging madagol yung foundation niyang kaya ang pananalig at saka pananampalataya. Dahil ikaw bilang magpinitensya at itang willingness mong makanyan, datang ingal do, ibigay kaya kang katutuan. Na naman itang papuntang katutuan na ito, ita mo dapat may tanggapan. Tanggapan, natin mo, sinabi ng ituknang mo na yan, ing pamanalig mo ka, kuya naman kailangan panasakitan mo yung katawan mo, panasakitan mo, ulitan mo yung milyari na, ing pamanalig mo ka ako, i-dedicate mo muna, mamasa kang Biblia, panag-aralan yung salita ko, mag-attend ka karetang church, ano nung mga yan, nung nano yung mga church yung ibiya ko kaya ka. Luguran mo na rin pamilya mo. Oo, kawan mo utos kuha ng mga yan. Ita mo, tanggapan mo ito. Tanggapan mo itang bagay nga ito. O rin po ta kasi pag maging mali yan, pa-chepig siya siya kaya ka. Abalo mo rin katutuan, kinain mo pa, pinilit mo pa rin. Ali, palagay ko, mali yan ang mga yan. Karin niya maging kaya, karin ng maging mali. Attitude talaga yung kaya pare, attitude. Alaking religion para. Magpipalyaring yung religion nyo, yun yung pinakamagaling nga kayakin, pinakamagaling nga magsalita. Pero ika bilang kay, bilang parokyan, bilang mag-attend king kay ngayon, sablay yung ugali mo, alang religion na makakapag-save kaya ka. Guidelines siya kasing kay. Mga judge din, ako, sasabihin ta naman, sinabi ko naman na through faith, ang pong kay, internal yan, internal yung pa magpatawad, ang pong kay, ang pong nung ating amburing pagpanata, pwede mo naman pangadi. Naman buring sabihan na retang gagawangin, hindi mo magpanata, in trouble na rin. Mo balo, pag din, maging lang one day, maging lang kaya rin, maging lang dedicated kay Gino, mas matindi la pagawan din, mas matindi la pa kaya, itang dedication daw, magtala ka rin libliba lugar, ikalat jay salita, aliwala dedication din. Kasi pa chemisan, magumpisa mo getang kentaon mumuna mamakyapos siya pa yan Tapos, kita mo muna pamakyapos na inking mindset na, ay, magpasikat ko pa ang kaya. Magdarami ako mga. Pwede kasi Tapos, pota kanya na tsuneget ang puntong gagawa na na. Mo kasi bahal pota may enlighten niya. Makanya paling dadanasan na ning aapong ginoon yung kain na. Mapalyakan mga nito. Kain na pa. Magkaroon niya pa mag-manifest ka nito itang mo mapapansin, ikang mag-judge kayo, tutuna pala itang kay pinubluba na kitang gagawa, no? Kanya alata mo talagang karapatan na itapin, mag-judge tamo ka retang magmakanyan. Kumbaga, agyan dulto ay pamburantang respeto kayong balam itong kita pa mo rin talagang mangibabaw. Iya ako pa, itapin, total, ako sinabi ko mo naman, personal yan against ko kayong makanyan itang kay, against ko karetang itang tradisyon na makanita itang bala mo, uulitan mo itang gawa ng Kristo. Pero ako la judge din ang gagawang makanyan kasi talabalo kaya rin talabalo panata, mindset, mo balo, matindi na yung pala yung kaya daw. Matindi na pagdaanan da nyapin gagawan da itang doing at all cost pa. Doing at all cost. Katsegewa ko ini baka sakali. Tanang mga niya baka sakali. Itang mami lang kita para baka sakali kay bat. Laban mo lang itang mag-judge kareng makanyan. May itong lamo naman kareng video po tanggay. Itang makikiyalbe. Wapin. Siguro, ating time na ako, akakit ko as for kain, itang iya ako mismo, mag-enjoy kung manakit Itang bala, makakit mo lang pila-pila la. Kaya para pareho la. Mahilig ko kayong mga niyan pa itang uniform. Ang timo ka rin yung sundalo. Nyapin manalbi akong gera-gera, kahit ko la para pareho la. Itang mga niyan, ngayon, ka rin magdarami. Ngayon, itang lalo itang madakal lahat, yung may itong apune. Makakaya itang pagpila la kay bat ating pang palwal ating palubo tina naman tang makanyan itang balo makakaya king katawan ko itang bala mo makasigla mo rin na itang albelbehan buri mo lang nakakit actually itang pa may entertain ka mo na may entertain ka kitang makanya na bagay pero at the same time ditang mag-entertain kaya kang makanyan ito naman will na i-entertain da ka magpanatala rin magsakripisyo la at the same time karetang magdraming makanyan atin na para forma mo lang mawawala yan mawawala ito itang dahil din barkada flex mo mayan flex mo then uling din barkada na may darami la umakiabi ako total as a group gagawin mini making tradisyon mina mo tradisyon ng Kapampangan tradisyon mina bilang ikakaluguran hapin to maging manyan par kaya rin ang mig shot ay kaya rin ang mig painitensya mig shot la kaya rin may lasing big motor lang
Trip la. Ita ka rin niya maging balitang makanya na bagay. Pwede, oh. Dahil makanya na itang dingaliwa, lalo na rin anak, wala makiuso na lamo. Uling ikit da rin mga tuwa, napintang patalastas par. Nung nani nga rakit na ning kaya, nung Ning kung anak. anong nakikita ng Ng mga bata, bata. sa mga matatandaan, ano eh. Ahakit da, yung anak la pa mo, albenda ng magdaraming makanyan, bala mo, somehow, maging side quest king dia da, itang putang nga ako may dagul ko, magdarami mo rin, ano. naman na. May tinanong king utak daw. Kadagol daw. Kaya wala na mo naman makanyan pa magdarami dahil gagawa ng tatang ko, gawan ko na mo naman, ano. Magdarami niya mo naman. Nang kakahipin pare, nang kaitang denganak, ngayon, minsan, magkaya na mamusan lang kurus. Aling maisip mo yan, mayan lang kurus ngayon eh. Mamusan lang kurus, kaya ba't kaya rin ng neto ngayon kurus. Kaya ako na naman, nanong mga hindi Liwasan puro lang labingi lang rin, 10 oras kasi mayar labala ka rin pengani doon eh. Oo. Dakala anak ngayon ni par. Anak-anak mo kaya minsan 15. Agit mo lo. Magkaya na ka rin timo. Kaya rin lugar-lugar kitang banda ka rin Miller. Agit mo lo. Ay kaya nakanda rin kaya. Mga niyan nagtali-tali lang mga niyan. Kaya rin balo purpose itang tali eh. Siguro kitang daya. Kitang pamagkaya dayang mga niyan. Kayong pamagpalaspas. Ang natin yung tali. Atin yung purpose itang tali. Pero anong itang pupusat ang pongkay. Eh ako balo na yung purpose na ning kaya eh. More on, bala mo, uniform eh. Itang Huwag bala mo tali-tali. uniform niya par. Bala mo slipknot. Bala yung bokalistana ng slipknot. Dati panakit ko kanta magdarami eh. Corey Oo. Taylor. Makabalot ang kaya. Pero inisip ko yan Basan. par. Nung magbanda kami dati, nainisip ko yan eh. Magkiapos kami bilang kaya maka-uniforming magdarami par. Ah, Itang oo. makatating ang tali-tali. Kay ba't kaporma dito. Tsaka kayong stage. Kay ba't tutugtog kang metal. Kay ba't makakaya ka niya. Alam halan niya. Wita mo, may mga bash ka rin kaya ganito. Mga bash na karing Karing aliwang... magmakalita talaga. Oo, ay, binastos din kaya naman makanyan eh. Tradisyon nada na. Ito, as nung kakakainin kaya, ngayon panahon na ini, lalo nating social media na natin, liwaliwang mamagluwal kanyan. Detang magdarami, atin yung malan. Magdarami, mga Chinelas sapatos siya. yan, Nike yan. Mga chinelas siya. Pwede. Nakalkain eh, parang sakal makanyan. Nanyang last kay, nanlaring na mag-trend mga yan. At ikaw bang ikip, palaspas yung makanyan eh. Ay, tangan kalalabas siya. Kanya lupa eh. Dakal mo rin kaya mo kanyan. Tang malilyaring makatula pa chemisan. Wow, dakal comedy guy, na comedy. Lingalwa naman itang talakad-dala ka rin kaya. Yan Karing krus, kaya ba't may tombayang krus? Tang manta. Oo. Tingnan niya eh. Itay-itay meto nga baging palagi ako, alina siguro dapat mo rin itang pamagpapako kay Cruz. Nung pikakayan tamo na ulitan ko kaya kayo luwaya ako sasabi hanggang basa niyo yung Biblia at inang chat GPT, subukan nyo mag-research. Yung Bible mismo, kaya, alina kakayan, na popromote yan. Ngayon na rin naman sinabing bawal na kaya, bawal na magmakanya, magpalaspas. Sala naman kasi nang mag-exist pin kanita na. Na sinabing diretso. Pero, maging kaya yan, maging yung blasphemy yan, patse, balo mo ng bawal, gawa mo pa rin. Balo mo ng, actually, sinabi ko, pinili naman bawal, balo mo ng mali, makanita. Gawa mo pa rin. At kaya mo, judgment mo, kunwari, judgment mo, pag-chegewa ako, hindi bala mo blasphemy, mag-blasphemy ko ang makanyan. Kaya ba't gawa ko pa rin, malinita. Pero nung matyo pa rin kayong utak mo, gagawin mo, dahil maniwala kang maniwalang, isto naman gagawin ko naman niya, intindihan na naman yung ginuiniya mong makanyan. May pagyaring may kaya ka pa, may salba ka pagetang makanyan na bagay. Kasi para sample, kumari ako, boss ko, ating kong inutos sa empleyado. Sabi ko, adwala mong truck din adwalang truck. Sabi ko ketang empleyado. Oy, itang lamanan itang truck ito, iugse mo, ipalwal mo gamit yung pala. Umakanya na adwalang truck na. Yung tuturo kong truck, itang truck A. Kulay blue, ata na mo kunwari. Truck na kulay blue. Ito yung sinabi ko. Kaya ba't ngayon itang metong naman, dimdam na, blue na. Itang metong, gawa na, nilimas na itang kulay blue. O ning kapit namin nga limas na. Ngayon itang metong, nilimas na itang maliwa naman tang utos ko. Nilimas na yan, nilinis na, malinis siya pangalinis, agi sana. Wala yung problema. Wow, itang metong blue, itang traka kulay blue, kaya mo, may pinaya mo. May pinaya mo. While itang metong traka kulay yellow, kunwari, may gisa niya malinis siya, may gisa niya, malinis siya pang malinis, masampi niya pang agawa. So magbalik lang ako rin kaya kanya, magbalik lang ako rin adwang magobra. Bala mo makakagilty pang may makakakit ang metong kasi nang santing yung gawa na Kasi aligas ting masalesen yung naging problema mo ka rin par. Kita mo may kiramdam.
Maling gawa na. Maling kay na something na ng effort na achievang effort achievang effort, achievang skills, achievang sipag, achievang dedication, pero may kiramdam. While itang metong par, may kiramdam yo. Random ya. Pero nagewang masanese. At ang klase So, ito sana kita mo yung lesson king makanyan ito tanggewa akong sample pwedeng metong karang empleyadong gagawin ng gana-gana para maging maayos kalupaya ako niya magobra ako dati gawa ko ng gana-gana para king kaayusan na ng metong akumpanya pero linwal na mali ko pa bakit mali ko? Kasi ariyan ko pa mo alas 10 gana-ganang obra ko ariyan ko hanggang alas 10 sinari ko Nini itang 10 to kain mga niyan, 10 to 4, 10 to 5, magkain na ako mo, mag-internet ko, manigaral ko, mga yung gagawin ko. So, nung dating yung boss, balang darating yung boss, alauna, kinala akong gagawan. Kaya nabalo itang gewa ko, itang inari ko nga, may kabilis kayong kumpanya, may kabilis ka rin magobra. Nabalo ito, kasi ako gagawin ko ito, mabilis, pero din ngaliwa, gawin ka talaga ito, pati ngapon. Chaman-chaman depar. Banta mag-isa niya yung oras. O niya ako ito, makanyang gawa ako. Kaya may nga, ariyan may buo. Ariyan kaya kasi mabilis yung pattern ko parang nagagawa ko. So ito sana, manakita mong gayang makanya, nakita mong king sabihin mo ngini, nakita yung lesson na pwedeng natutunan. Wow, hapin to. Nakita yung lesson na pwedeng natutunan. I-apply ka rin na. So, ito mo siguro na pare, kating ka pamburing idagdag. Ito mo, sa ngayon, hapin kasing kaya yan topic ngayon, uling Mayaldo. In Tagalog na yan, Tagalog yan. Semana Santa na. Semana Santa. Kaya in English, kaya Holy Week. Holy Week. Wow, yan. Kita, karing magkaya ka yan, sigurado takal magbakasyon ka yan Karing mag-long weekend, yan. Maswelo lang rin kabataan ngayon Then kabataan ngayon, tutuman. Ikayo, dakal kayo option. Kanyang kami pagka Holy Week makanyan, reflection talaga yung malyari. Balyo na Alang aliwang ngayal ben, nung 8 Bulaga special something, 10 Commandments, or nanong kay. Ini, ala nang na problema ito. Na problema itang init. Nati ka cellphone, nati Netflix. Actually, yung TV ngayon, kay Ini talaga gagamitan Kung nga ba lang programang kaya po, tirang artista. May makapatula nga rin nga na ako par. Dahil nga na ako, nang Milan, rin kilala ng artista. Kaya ba't sinabi na yung misis kilala may Ivana, alam nga niyan. Sino yun Takal na labalo rin artista. Kilala na pare Coco Martin. Ding Dong Dantes. Dito maging meme. Dito mainstream. Ngayon, nga ako par. Ako nalabal ng artista ngayon. Yung artista kasda mas. Sa ganang king artista. Kung mabalong artista Pinakamalapit na artista nga kakahit ko par. Isabel Granada. Wala na. Par, sasalikod kita kay. Antis. Daning tayo tanggatalalam na ng escalator king SM. Sa likod tinaping makanyan kaya ba't may pagulot ko hindi na kaya pasapalan pa dito mo siguro makanyan mo pinakamalapit halapitan pong artista makanyan alaman kaya siguro alaman 12 inches Isabel Granada yung gulo kung makapila yan makapila yan pala di pa gano'n kaya ko may starstruck ko kanta pare dala ko kaya itang manika pa ita mo siguro dakala salamat and God bless kaya man God bless.